good afternoon everyone. So, I'm Ella Marie C. Caobalejo from Bitiled IA3C. So, ngayong araw na ito, isi-share ko sa inyo kung paano mag-test ng isang electronic component gamit ang isang digital multimeter. So, tara! So guys, ito na yung digital multimeter natin at meron na din tayo ditong remote control. Yung battery niya yung gagamitin natin sa pag-test. Okay? So, tanggalin muna natin siya. Okay. And guys, yung digital multimeter natin, meron siyang test brad. So, yung red, ilalagay natin siya dito sa input and ditong black dito. And i-open natin siya, long press. Yan. Since naka-auto na siya, it means ready na to sa pag-test. So guys, ito na yung battery na ating gagamitin sa pag-test gamit ang digital multimeter. So, the red test pad ilalagay natin sa positive side and the black one is sa negative side. So, let's test. Okay, concentrate. So, as we can see, meron siyang, wait, yan. So, as we can see, meron siyang reading. It was 1.426. So, ibig sabihin, ang battery nito ay pwede pa siyang magamit. Okay, yan. So guys, that's how we test a battery using a digital multimeter. So I hope you learned something and that will be all. Thank you so much and bye-bye!